banda na kayong kapon ng kadiliman. Oras na ng pagtutupos, kasamaan ay dapat matapos. Narito na sila, bayaning tagapagtanggol. Sama-samay lilipon. Wala dyan sa kamay niya. Nandito yan sa paa. Pikit lang ha. Concentrate. Ipikit mo yung diwa mo para makapasok tayo at mabigyan ng power ng Diyos. Balik ka doon. Pikit lang na natural. Sige, tanggal. Wala. Physical. Wala siya spiritual. Physical. Nandito sa maliit. Physical. Okay, kalas. Gagamitin natin yung sakit mo. Banggitin ng Diyos sa iyong isip. Magtiwala ka. Gagalaw yung kamay mo. Talagang mahirap galawin yan dahil sobrang sakit. Ipagpag mo ng ipagpag. Lahat yan. Ilalim ng kilikili. Ba sinabi ko sa iyo, pagpag mo siya, tapos huwag ka lang didilat, tapos yung kamay mo, igalaw mo ng dahan-dahan. Magtiwala ka. Yan. Idikit mo kuya. Ginising ng Panginoon sa Kristo ang iyong diwa para marinig mo lang ako. Sige, tanggal. Pati ilalim ng kilikili. Kailangan mapahinto mo to. Sige. Amen. Sige, konti na lang. Ilalim ng kilikili. Sige. Huwag kang didilat ha. Nilalagyan ko lahat ng power ng katawan mo. Ang tawag dito, spiritual linis. Gising ang diwa mo. Linisin ang katawan lupa mo. Wala kang sakit sa spiritual, oh. Kahit anong lapag ko, wala, oh. Oh. Physical mo may sakit. Ayan, oh. Sige. Mainit, masakit. Masakit? Oh, di ba? Okay, kalas. Anong sakit? Parang tinutusok o parang tinutusok na karayaw? Tinutusok po. O, sige, kalas. Hindi yan sasakit kung walang sa physical. Sige, tanggal. Ilalim ng kilikili. Pilitin mong igalaw yung mga kamay mo habang nagkakalas ka. Subukan mo. Pag hindi kaya, kalas. Sige, tulungan mo. Iangat mo yung kamay mo sa ilalim ng braso mo. Ganitin mo, kunin mo. Yan. Tapos kalas na kalas. Yan. Hindi, kalasin mo. Yan. Pag hindi pa, tanggal pa. Sige, kalas. Kailangan ko lang mabawasan. Kunti na lang. Mabilis lang to kaya. Mabilis. Kasi gagamitin kita sa spiritual ng paghihilot, medyo makakaramdam ka tagi ng matinding sakit kaso mukhang hindi mo kakayanin. Kaya pinababawasan ng Panginoon Kristo para lagyan ng bisa. Kunti pa. Humihinto na yung sakit, di ba? Hindi na po ganun. Hindi na katulad kanina. Isipin mo kanina sobrang sakit, no? Parang tinutusok ngayon. Wala na, oh. Kahit anong galaw ko, oh. Wala na. O, ibig sabihin, wala na siya. Kunti na lang. Paano? Tingnan mo, isipin mo, parang nawawala, oh. Kanina sobrang tindi ng init at sakit. O, masakit na masakit ngayon, nawala na, oh. Sige, konti na lang. Para lang tayo nito nakikipaglaro. Sige. Pero wag mo ito gagawin biro, ha? Wala na. Minto na. Linisin mo buong katawan mo, hindi lang yan. Yan lahat. Sige. Kung hindi mo pa kayang igalaw yung kamay mo sa kabila, wag mong tulungan yung isa kamay lang. Konti na lang. Sige. Amen. Kunti pa, meron pa. Binibigyan pa ng bisa ng Diyos. Okay. Hinto mo yung kamay mo. Huwag kang didilat, ha? Ibaba ko lang ito pa mo. Mong gagalawin, ha? Saglit lang to. Naputol yung isa. Sana magkaroon pa ito ng bisa. Amen. Yun, nagkaroon ng bisa. Yan. Sige, nagbulang.
Alam ko kaya mong magulaw. Umangat na. Okay. Sige. Gumagalaw na. Kunti na lang. Sige. Up. Relax lang. Huwag mo isasaming katawan mo. Kinukuryente ang buong katawan mo simula doon sa taas yan. Yan. Talagang pagpapawisan ka na malagkit. Okay. Sige. Huwag mo lang gagalawin. Lalagyan lang natin ng power bago mahilot. Sige pa. Konti pa. Hoy. Salamat sa Diyos. Gumalaw na. Kaya pa? O, kaya pa. Tumaas na, oh. Kanina kalahati na lang. Oh, kaya pa. Oh, wala na. Yan ang todo. Wala na yung tatas. Relax na, kuya. Ibababa natin para magbilang ng power. Kung mong gagawin, ha? Meron ito ipaliwalag na sensya, eh. Tama, palito lang yan, ha? Masakit ba ito, mainit? Masakit po. Oh, pabayaan mo lang, ha? Kakabitan natin ang pinakamataas na tas pandasal. Gumagalaw na. Gising lang ang diwa mo. Siniliyaw ka lang ng Diyos. Uminit. Umiinit na siya. Relax. Uminit o sumakit? Sige. Kailangan mapahinto mo yung sakit. Huwag mo bibitaw yung kabila rosaryo. Ano mas masakit sa dalawa? Ito. Hawakan mo yan. Huwag mo bibitaw. Ha? Relax lang. Ay, hindi na masyadong masakit. Oh. Nawala na, oh. Oh, di ba? Hindi na katulad kanina, oh. Oh, nakadina yan, oh. Oh. Nababali na daliri ko. Hindi katulad kanina. Konti na lang. Isin mo lang konti, ha? Di ba sabi ko sa'yo? Tupay! Bigyan mo nga yung ventilador malamok. Yung extension, ha? Okay, huwag mo bibitaw ang rosaryo. Dilat na. Yan, relax lang. Tingnan natin kung nawala yung bisa ng pros. Sumakit pa? Ito. Pikit. Sumakit pa? Dilat. Wala na. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Try mo lang, ha? Gumalaw na. Tingnan natin. Oh, nawala na. Oh, di ba? Hindi ka tulad kanina, oh. Oh. Sige, saglit lang yan. Di pa tayo tapos. Oh. Relax lang. Straight. Yan, nawala na, ha? Kumuha extension. Papasokin nyo. Huwag mong gagalawin. Ako lang, bahala. Relax lang. Relax lang, ha? 3 months kasi. 3 linggo, no? Relax lang, ha? Sunod mo lang. Kabila pa. Relax. Sunod mo lang. Yung, gumalaw na. Yung mayos. Relax lang. Teka lang, ayusin ko lang bit nila to. Huwag mo na ano dyan. Mawala yung lamok. Nakakabot ako ng lamok, eh. Nag-iip din ako, nag-iip din yung lamok. Saglit lang. Lang, ha? Steady lang. Ito ang sinasabi sa masakit kanina kaya hindi ko ito ginagawa. Pero ito, aminin ko sa iyo, medyo mapapawasan. Inhale, exhale lang. Ganun ka lang ng ganun, ha? Yan, relax lang. O, di ba? Hindi na masakit to. O, nawala na. Relax lang, ha? Huwag mo lalagyan ng power. Sumandal ka sa akin. Yan, natural lang. Pipitikin ko lang to ng konti. Huwag mo lalagyan ng power. Pipitikin ko lang to.
Kumanda ka. Hinga na maayos. 3 beses. Sige. Okay na. Natural lang hangin ha. Kumanda ka naman. Medyo masakit to ha. Hinga na maayos. Hinga. Sige. Inhale. Sige, labas mo. Todo. Sige pa. Sige pa. O, huwag mong bibitawan to. Huwag mong papakalaman. Itutulak ko pa to. Ibabalik ko lang yung buto mo. Umatras yung buto. Yan. Mabuti nga, hindi na masyado masakit eh. Pinapatama ko kayo para lumakas ang loob mo. Relax lang. Okay na. Hinga ulit. Hinga pa. Sige pa. Papasok na natin yung buto nyo. Relax. Relax. Pasok nyo. Relax. Ayan na. Kasi medyo lalapit ako ng konti. Kaya yakapin muna kita. Relax lang. Relax na. Okay. Relax lang. Okay. Baba. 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 Antay mo. Nagkaroon ng aftershock yan. Hinga na lumayos. Hinga lang. Labas sa ilong hangin. Relax lang. Di ba sabi sa inyo, medyo masakit talaga yan. Pero relax lang. Hindi natin sa maglaw ng gusto eh. Relax lang. Relax lang. Ang kandila natin. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Kailangan natin pantay sa kabila. Para balance. Huwag mo ako lang. Ganyan lang. Okay. Tingnan natin ulit. Pagsasandal. Okay na lang. Wala na rito. Wala na. Wala na. Bumalik na. Kunti pa. Sandal. Papas ko yung pano. Natural lang. Natural. Yan. Sige, higaan nyo pa. Okay. Kabila. Okay. Relax na. Okay. Tignan natin ha. Oo, angat. Kanina, ganyan lang, di ba? Sana lumagpas mga hanggang dito. Masakit? Ha? Hindi naman siya masakit? Lumagpas na eh. Sabi sa'yo, dapat sa gano'n lang, pagbigyan tayo ng Diyos eh. Oo. Oo. Wala bigat. Nawala bigat, di ba? Oo, salamat sa Diyos. Thank you, Salamat Lord. sa Diyos. Di ba? Nawala yung bigat, di ba? Kanina, ganyan lang. Kaya sabi ko sa iyo, sa umpisa, hindi natin mape-perfect kasi kung gagamitin kita kanina ng traditional paghilot, sigurado, para kang binunutan ng ngipin na walang anesthesia. Kanina po bumabagsak eh. O, bumabagsak, di ba? Huwag mo muna pakalaman kasi, huwag mo muna sa nag-percent kasi papasok pa lang yung mga buto mo doon. Kung gagamitin kita ng sinaunang paghihilot, ay sigurado, para kang kinalas ng ngipin na walang anesthesia. Talagang bupay-pay ka dyan. Kaya ginamitan kita ng cross para lahat ng bisa doon, idiretso dito sa shoulder mo. Antay mo na makakapagpahinga yan. Gagalaw na yan. Di ba kanina ganun lang. Di ba sabi ko sana pagbigyan tayo ng Diyos, kahit ganito lang. Eh, masyadong malaki binigay niya. Iswerte natin. Okay na yan, te. Mamaya muna natin tapos yan na abay. Pahingay mo muna sa asawa niya, saglit lang. Okay lang yan, te. Tayo lang muna natin.